Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Alma HXH na Sayaw, Ashes of Roses, John Ryan Panado, at sa mga nag-renew ng badge na sina Chai Chai ni Choi, Shiela May Libon Dahis, Luis Cardoza, Shin Shin, John Michael Aguilar, Chechay Vizcara, at kay Anton Tuazon. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ni Ate Rose na si Ate Jill. Taong 1986, Leon, Iloilo. Itong mga panahong ito, naka-jackpot si Ate Jill dahil meron siyang nabiling isang sobrang murang bahay bakasyunan sa bandang dulo na ng Leon. Bale boundary na ng Leon at ng Igpaho Tubungan yung nabili niyang bahay at lupa. Nung inalok sa kanya yon ng isa sa mga kaibigan niya, hindi siya nagdalawang isip na bilhin yon. Kasi nga mura. Pero medyo malayo sa kanila yon. 2 oras mahigit ang biyahe bago makarating dito. Hindi niya pa nga natitingnan yung mismong bahay eh. Binili niya na kaagad. Isipin niyo na lang, ganon ito kamura. Ang gusto ng may-ari ng bahay, doon sa nabili niyang bahay gaganapin yung pirmahan ng titulo. Para na din mabisita ni Ate Jill yung nabili niyang bahay. Wala namang naging problema yon. Ora-orada, bumiyahe si Ate Jill kasama ng mga kapatid niya papunta sa nabili nitong bahay bakasyunan. Pagdating nila doon, gulat na gulat sila kasi totoo nga yung kwento sa kanya ng kaibigan niya na ang laki ng bahay. Mas malaki pa nga yun sa tinitira nilang bahay eh. Up and down, merong 3 kwarto, 2 CR, sala, tapos malaking kusina. Ang sabi sa kanya ng kapatid niyang lalaki, "Ate, dito na tayo tumira. Sobrang laki pala nito." Tuwang-tuwa silang magkakapatid nun. Kasi jackpot talaga eh. Tsaka sa itsura ng bahay, parang hindi pa yung ganun kalaspag. Habang iniikot nila yung buong bahay, may mga kinukwento sa kanila yung may-ari nun. Hindi basta-basta yung kinukwento niya. Dahil lahat ng kinukwento niya sa magkakapatid ay yung mga nagpaparamdam sa bahay na yon. Gusto kasi nung may-ari, transparent siya eh. Kung ano talagang meron sa bahay na yon, sasabihin niya. Silang magkakapatid, manghang-mangha doon sa bahay. Pasok sa kaliwang tenga, tapos labas sa kanang tenga yung mga sinasabi sa kanila nung may-ari. Di nila gaanong pinapansin yun. At saka, multo-multo. Di sila naniniwala dyan. Basta ang importante, malaki, maganda, at higit sa lahat, murang-mura yung bahay. Matapos ang pag-iikot nila doon at pirmahan ng kontrata, nagpaalam na kaagad yung may-ari ng bahay sa kanila. Ang sabi pa nito bago siya umalis, "Ay, hindi talaga maganda ang nararamdaman ko sa bahay na to. Sana magtagal kayo dito kung sakaling lilipat man kayo ha. O siya, mauna na ako sa inyo." Pagkaalis nung may-ari ng bahay,
Tawanan at sigawan silang magkakapatid. Akala mo mga naka-jackpot sa loto eh. Pinag-usapan na kaagad nila kung saan sila kukwarto. Excited eh. Pero ang sabi ni Ate Jill, hindi sila titira sa bahay na yon at gagawin nilang bahay bakasyunan lang talaga. Kasi ang layo nun sobra sa mga negosyo nila eh. Hindi nila matututukan. Ang gagawin lang nila, linggo-linggo pupunta sila doon para makapagpahinga. Mag-iiwan na lang sila ng tagapagbantay doon sa bahay. Nagkasundo naman silang magkakapatid. Lumipas ang 2 buwan. Sobrang busy nito ni Ate Jill kaya ni Silip hindi niya nagawa sa bahay na yon. Hanggang sa nagkaroon siya ng libreng araw at niyaya niya yung mga kapatid niya na pumunta sa bahay. Pero walang sumama sa kanya. Alanganin kasi yung yaya niya eh. Pare-pareho silang may mga trabaho at negosyo. Kaya ang ending, mag-isang pumunta si Ate Jill sa bahay bakasyunan nila. Ayos lang din naman yon para masolo niya yung bahay. Pagdating niya doon, yung katiwala nila, pinauwi na muna niya. Ang sabi niya siya na muna ang bahala sa bahay. 2 araw lang naman siya doon. Ang sabi sa kanya nung katiwala, "Nakko, sigurado ka te? Mag-isa ka lang dito?" Sagot ni Ate Jill, "Oo, ang tagal ko na kasing hindi nakapunta dito eh. Sosolohin ko muna." Sagot nung katiwala, "Ay, sige ate, pero kapag may naramdaman ka, sumigaw ka lang ha. Andyan lang ako sa tapat. Ako kasi, hindi ko kayang magtagal dito eh. Kinikilabutan ako." Natatawa pang sumagot si Ate Jill ng, "Ha? Sige na, sige na. Basta andyan ka lang sa tapat ha." Matapos ang usapan nila, umalis na yung katiwala. Unang ginawa ni Ate Jill, kinandado na muna niya yung mga pintuan, umakyat sa kwarto niya, humiga sa kama, at nagmuni-muni. Wala nang tao sa buong bahay ha. Siya na lang mag-isa. Habang nakahiga at tulala sa kisame ng bahay, narinig niya na nag-uusugan yung mga bangko sa baba ng bahay. Yung mga bangko sa lamesa ng hapagkainan nila. Tanghaling tapat nangyari to ha. Kinumpirma muna ni Ate Jill kung sa bahay ba nila yung naririnig niya. Nilabas niya yung ulo niya sa kwarto para pakinggang maigi yung nangyayari sa baba. Kumpirmado. Sa ibaba nga yun ng bahay. Dahan-dahang sumilip si Ate Jill sa ibaba para tingnan yung naririnig niyang nag-uusugang mga bangko. Pagtingin niya sa ibaba, kitang-kita ni Ate Jill na merong malaking babae na nakasuot ng itim na damit na gutay-gutay. Mahaba ang buhok na kulay puti at yung balat nito putlang-putla na merong batik-batik na itim. Mga mukhang pasa, para siyang ginulpe. Nakita ni Ate Jill na nakayuko yun habang paulit-ulit niyang inuusog yung mga bangko. Inisip ni Ate Jill, baka pulube na may sayad sa utak na nakapasok sa loob ng bahay niya. Tinawag ni Ate Jill. Ang sabi niya, "Hoy! Sino ka? Anong ginagawa mo dito?"
tumigil yung malaking babae sa ginagawa niyang pag-usog ng bangko. At bigla itong tumakbo ng mabilis papunta sa kusina ng bahay. Agad-agad sinundan ni Ate Jill yung babae habang sumisigaw siya ng, "Tulong! Tulong! Pinasok ako ng magnanakaw!" Nakita pa ni Ate Jill na pumasok yon sa kwarto kung saan iniimbak nila yung mga gamit nila sa kusina. Walang labasan yung kwarto na yon. Corner na siya. Ginawa ni Ate Jill, hinarangan ng bangko yung pintuan para hindi makalabas yung nasa loob. Matapos niyang gawin yan, tumakbo siya papunta doon sa bahay ng katiwala niya para sabihin yung nakita niya sa bahay. Pagdating nun doon, tinuro ni Ate Jill yung kwarto sa kusina kung saan niya kinulong yung malaking babae. Tinatawag nila yung nasa loob nun pero walang sumasagot. Kapag naman kakatukin nila yung kwarto, kumakatok pabalik yung nasa loob nun. Ibig sabihin, meron ngang tao sa loob. Kumuha ng pamalo yung katiwala ng bahay, inalis yung bangkong nakaharang at dahan-dahan niyang binuksan yung pintuan. Pagbukas niya, walang tao doon sa loob ng kwarto. Nagkatitigan silang dalawa ni Ate Jill. Tanong nung katiwala sa kanya, "Ate, anong itsura nung pumasok dito?" Pinaliwanag ni Ate Jill ang bawat detalye nung nakita niya. Nung narinig yon ng katiwala niya, ang sabi nito sa kanya, "Ate, ilang bisis ko ring nakita yun dito eh. Di kaya multo yun?" Natawa si Ate Jill sa sinabi ng katiwala niya. Ang sabi niya, huwag magpapaniwala sa mga ganon dahil hindi totoo yun. Pabalik na sinabi ng katiwala, "Pero, ate, sabi mo nakita mong pumasok dito sa kwarto, di ba? Wala naman. Paano mo?" Pinutol siya sa pagsasalita ni Ate Jill at sinabi nitong baka nagkamali lang siya. Matapos yan, sinigurado nilang dalawa na nakakandado na ang lahat ng pintuan sa bahay. Maging yung mga bintana, sinarado na nila. Maliban lang sa kwarto ni Ate Jill, kasi mainit doon kapag sinarado yung bintana eh. Pinauwi na niya kaagad yung katiwala niya. Ang sabi niya, ayos na siya doon. Kung magkaproblema ulit, tatawagin na lang siya. Buong araw naman naging maayos ang pagpapahinga ni Ate Jill sa bahay. Hanggang sa sumapit na ang hating gabi. Matutulog na si Ate Jill nun. Bago matulog, naghilamos muna siya sa CR sa baba. Nung kasalukuyan siyang naghihilamos, naririnig niya na merong kumakanta. Sumasabay yung kanta sa ingay ng gripong nasa harapan niya. Pinatay niya yung gripo para pakinggan kung saan ang gagaling yung kanta. Pero sa tuwing pinapatay niya, nawawala yung naririnig niyang kumakanta. May sabon-sabon pa sa mukha si Ate Jill nun habang nakatitig siya sa salamin at nakikiramdam. Wala naman. Nawala eh. Kaya tinuloy na lang niya yung paghihilamos niya. Nung inaalis na niya yung sabon sa mukha niya, meron na namang kumakanta. Sa pagkakataong ito,
Hindi na niya yun pinansin. Nung tapos na siya at pinatay na niya yung gripo, klarong-klaro sa tenga niya yung boses ng kumakanta. Di pa rin niya pinansin. Pinunasan niya ng tuwalya yung buong mukha niya. Pagbaba niya ng tuwalya at pagtingin niya sa salamin, dikit na dikit sa gilid ng mukha niya ang mukha ng isang babaeng walang isang mata. Kulay putik ang mukha, nakanganga, at nagsasalita ito ng, "Ate, tulungan mo kami." Sobrang lakas ng hiyaw ni Ate Jill noon dahil sa takot. Agad na tumakbo siya paakyat sa itaas at nagkulong sa kwarto. Pero pakiramdam niya mali yung ginawa niya. Dapat imbis na tumakbo papalabas ng bahay, bakit siya tumakbo sa taas? Wala na. Huli na para sa bagay na yan. Binalot na ng takot yung katawan niya at hindi na niya kayang buksan yung pintuan ng kwarto niya. Pakiramdam niya kasi nasa labas lang yung babae na yon at hinihintay siyang lumabas. Nag-ipon ng lakas ng loob si Ate Jill para makatakbo siya papalabas ng kwarto. Pero habang nag-iipon siya ng lakas ng loob, sa mismong bintana ng kwarto niya, merong mga sumisipol. Tama kayo ng rinig. Mga sumisipol. Di pa tinitingnan ni Ate Jill. Nakatuon kasi ang atensyon niya doon sa labas ng kwarto niya. Kaso lang, ayaw tumigil nung mga sumisipol. Napalingon si Ate Jill sa bintana ng kwarto at nakita niyang napakaraming nilalang doon na sobrang papangit ng muka na pilit pumapasok sa loob ng kwarto niya. Sindak na sindak si Ate Jill, para siyang baliw na nagsisisigaw habang takot na nakatitig sa bintana. Binuksan kaagad ni Ate Jill yung pintuan ng kwarto niya at tumakbo siya pababa ng bahay. Diretso siya sa bahay nung katiwala niya. Nung makarating siya doon, nanginginig ang buong katawan niya. Takot na takot. At para siyang batang nagsusumbong doon sa katiwala ng bahay niya. Ang sabi lang nun sa kanya, Sabi ko sa'yo, ate, maraming multong bahay na yan eh. Yun ding gabing yon, umuwi si Ate Jill sa bahay nila. Ilang araw ang lumipas. Pinaimbestigahan ni Ate Jill at ng mga kapatid niya yung bahay na nabili niya. Napag-alaman nilang magkakapatid na yung lokasyon na pinagtatayuan ng bahay niya ay dati palang sementeryo. Tinabunan lang yun ng simento para tayuan ng bahay. Nung nalaman ni Ate Jill yan, agad-agad ibinenta niya yung bahay. Malas kasi sa negosyo yung ganun. Kesa bumagsak yung negosyo niya, mas pinili niyang alisin sa sirkulasyon ng buhay niya yung bahay na yun. Nagkasundo naman silang magkakapatid sa naging desisyon niya. Dito rin pumasok sa isip ni Ate Jill na kaya pala binenta sa kanya yung bahay na yun na mura. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo ba na
merong pagkakahawig itong kwento ni Ate Jill sa kwento ni Richard. Si Craven, yung best friend ko. Dati kasi nakatira sila sa Isabela Village. Tapos sobrang daming nagpaparamdam sa village na yon. Ultimo yung tatay at nanay niya na hindi naniniwala sa mga multo. Biglang naniwala. Kasi ilang beses silang pinakitaan eh. At yun nga, nung umalis sila sa lugar na yon, napag-alaman ng pamilya nila na dating sementeryo yung buong Isabela Village. Siguro, normal talaga yon sa mga lugar na dating sementeryo. Tapos tatayuan ng bahay, building, o kung ano paman. Dapat kasi, yung mga sementeryo, manatili lang talaga na sementeryo. Yung tahimik na lang. Hindi na sila pakikialamanan. Kasi wala naman silang ginagawa eh. 'Di ba? Tapos ang sabi pa ni Ate Jill, malas yung ganun sa negosyo. Kaya advice ko lang, huwag kayong titira o magtatayo ng negosyo sa isang lugar na dating sementeryo. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.